Hello everyone. Ito yung pinapasok ako ng maaga. Kaya first shift. Ito yung entrance. Mag-film muna. Ito yung elevator. Nagsalita na. Pambuko. Maaga. First shift. Wala pang mga tao. Bahala ka magsara. Mag-film lang. Ayan, palabasin mo na ako. Ayun. Ito yung mga plantitas nila. Ayan. Ayan. Kailangan nila yung mga plants para pang relax. Ito. Tapos kahapon nagsundo kami ng patient, ginamit namin yan. Ako ang alalay, number 1 alalay. Yan, tapos ito yung bintana. Ano dito? Kapag mayroong mag-visit sa kanila na patient, na may bibisitahin silang patient, ito nila po, dito lang nila, silip-silip lang, kamay-kamay. Hindi nila pinapasok ang mga visitor nila, ang mga patient, dahil baka makadala ng kung ano dyan lang sila. Daming umiiyak. Yung isa nga, malakas pa siya, pero mataas yung BP niya. Yun, nawala na. Iyak na iyak yun. Pag gusto niyang umuwi, pero hindi nila pinapauwi. Diyan lang, sa kamay-kamay. Kung ano yung pagkain gusto nila, iabot na lang sa opisina. Ganyan ang style ngayon. Okay. Yan, mabilis yung nurse. Binuksan namin ang bintana. Ako na lang daw magbangon. So, yan na lang gagawin ko. Yan, prepare ko yung tsinelas niya. Yung ano niya. Tatsu! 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 Hindi pa kita ng mukha. Sabi ko, tayo ka na. Tsukamate! Ne? Tsukamate! よいしょ、よいしょ。はい。頑張って。よいしょ。はい。スリーパーね。すいません。はい。sorry。すいません。はーい。はい。すいません。はいはい。すいません。気をつけてね。はい。ちょっと待って。手伝うよ。よいしょ。よいしょ。はい。立つよ。立つ。よいしょ。Ay, yo, isyo. Nakakatayo siya, nakakatulong yung mga ganyan para yung mga kushi. Ay, arigato ne. Ay. Na lang, nagbukas na ng mga bintana yung nurse. Tulungan niya ako. Ako ang mabigat ito. Pero tutulungan niya yung sarili niya. Ne, tetsu daw ne. Makoy-san. Tetsu daw ne. Tulong yan. Mabigat yan. Pero sabi ko, tulungan mo sarili mo. Alam niya, mabigat siya. Yan. Yes. Lock mo yan. Ganyan. Ganyan ka lang. ね、足ちゃんと入れて、痛い。痛いか。Masakit daw yung paa. どうしよう。頑張らない？頑張るよ。頑張る？ありがとう。頑張ってね。のくいさん、重たいからね。お願いよね。よいしょ。頑張って。いいかい？どっち？ちょっと待って、手伝うよ。2人ね。はい。
Yan, tulong na lang kami. Bigat siya eh. Okay? Dakara gohan da yo, junbi. Ne? Junbi suru yo. Ii desu ka? Gohan da yo. Asa gohan. Okiru. Mahirap tong matandang to. Tigas ng katawan. Na-paralyze nga yan. Pero tatayo ng konti. Kaya mabigat. Tanong pa ng oras. Minsan naway ko yun. Pinapagalitan ko eh. Para sa buhay mo. Ganon. Tatayo ko yan. Paupuin ko dyan sa wheelchair niya para kumain. Okay. Ay, kutsune. Kaya ito. Last na pangunin. Pero naglalakad dito. Lalayan lang. Wala ng wheelchair. Pero may hernia daw siya. Minsan pinapalakad ko to. Ni-exercise ko. Ayan. Diyan, tate. Tatsu. Tatsu. Let's go. Hai, let's go. Ikai. Hai, aruko. Hai, 1、2、頑張って。頑張ってね。はい、OK よ。OK です。待って。Ang mga kakain kasi parang mga bata. Take pa sa mga bata. Yan, meron kasi yung nagkakalat. Kaya mag-ipon na lang sila. Prepare yan. Then yung ocha. Yan sila. Hindi napapakita mga mukha nila. Makita. Okay. And the other one. Come on, bird. Birds of happiness. He is bringing happiness to these facilities. Bird. This is the bird nest he made by himself. That bird meaning it brings happiness. It's not yet in. He's still searching for food. He's a blackbird. They don't destroy, they just live there. So this bird will bring happiness to these facilities. And the plantitas.